Kitang-kita sa mata ng ating mga kabalen sa Magalang, Pampanga ang saya matapos makatanggap ng bakuna kontra COVID-19 nitong September 25, araw ng Sabado. Sa malawak at maliwalas na plasang ito, binuksan ang vaccination site para sa Vaccine Express, the Office of the Vice President Leni Robredo. Safety yung pamilya ko kahit saan po kami makarating ngayon, okay lang kasi may panlaban. Opo, tulong po ito kay Ma'am Robredo kasi po sa amin dito marami pa pong hindi nakatanggap ng vaccine. Kaya ngayon marami po talaga dumagsay mga tao. Sa rollout ng Vaccine Express ng Office of the Vice President, umaayuda ng serbisyo ang mga volunteer vaccinators na napapabilis ang takbo ng bakunahan sa mga bayan na may limitadong human resources. Higit pa sa 2,000 katao ang nabakunahan sa mega vaccination site. Ayon kay Vice President Leni Robredo, sadyang may kakulangan sa mga frontliners na nag-a-administer ng bakuna kaya bumabagal din ang rollout. Yung naging problema dito sa Magalang actually yung deployment ng vaccines. Kasi halos sinasolo lang nung kanilang municipal health officer. So talagang nung nag-SOS sila sa amin, yung kailangan talaga nila vaccinators. And na-provide naman natin yun ngayon. Bukod sa problema ng limitadong bilang ng mga vaccinator sa ilang LGUs na inaayudahan ng manpower resources ng Vaccine Express, sinabi ni VP Leni na may naidudulog na rin sa kanya na problema sa mababang porsyento ng distribusyon ng bakuna. Kasi napakarami na ng mga LGUs ang nagpapaabot sa atin ng SOS na kung pwedeng tulungan sila pagdating sa vaccine supply. Halimbawa sa amin na lang sa Bicol, napakababa pa talaga ng supply. Napakababa pa ng supply sa buong, gaya sa akin, galing akong Camarines Sur, parang as of 2 weeks ago, ang nababakunahan pa lang, ang nakita kong record parang less than 10%. Ayon kay VP Leni Robredo, sa panahon ng sinasabing kaliwat kanan ang pagdating ng mga bakunang binibili ng bansa ay dapat maisama sa estratehiya ang pag-aaral kung ano ang nagiging pamantayan sa pag-release ng bakuna. Dahil ang mga lugar umano o probinsyang dumadaing sa kakulangan ng bakuna ay may mataas din na bilang ng COVID-19 incidence. Sana hanapan ng paraan kung nasaan yung mga bottleneck. Kasi nasa kalagitnaan tayo ng pandemic, dapat sana inuunahan natin yung sakit. As of September 24, 2021, mayroon ng higit 66 million doses ng bakuna ang na-deliver sa Pilipinas. Higit sa 43 milyon naman sa kabuuan ang na-administer na as of September 25, 2021. Sa populasyon sa bansa, 18.34% ang nakumpleto ang bakuna o higit 20 milyong Pilipino. Habang higit 23 milyon naman o 21.42% ng populasyon ang tumanggap ng first dose. Paolo G. Santos, CLTV News.